Lumalaki na si Video. Mas maganda yung ngayon kasi yung dati. Ngayon pala mas worst pa. Ano ba yun? Difference lang. Hindi. Yeah! Kasi, di ba naka-short siya, tapos Tingnan mo naman. last year. Si BG nga, di nyo inaya. Good morning, guys. So, ayan, anong oras na ba? 7:55. Day 2 namin dito sa resort. Tapos hanggang 12 noon daw sila dito. Ano, nag-8 na, 7:55. Kanina, nagising na ako ng medyo maaga, pero natulog ulit ako. Tapos pagising ko, ako na lang yung nasa room. Natulog. Sanapin natin sila. Maano kasi yung hindi ko. May ubo kasi ako. Tapos iba, parang kung yung feeling na hinihika na hindi ako makahinga. Ganun yung feeling kapag umuubo ako. Ay, dito sila. Ayan, naka-live. May nag-live. Tapos, good morning po. Morning. Morning. Kumusta ang panaginip? Oh, yeah. Sorry. Kaya live. Ayos. Napanood sa live. Hello po. Guys, ayan na si BG na hanap niyo di ba Ay, kanina? kumusta? Shoutout po Kuya Agape at sa viewers. Nagbanat pagkatapos ng outing Bro Rico Kambal Ramel habang humanda na kayo marami ng banat. Oo nga. Marami ng balat, Roy. Sir Roger, hello Kathleen. Sir Hello Robin, po. may kalab shoutout sabi ni Sir Danelo. Ayan, nandiyan na si yung hinahanap nyo. Hindi ka maiwan dito para makatulog ang mga bahay project. Hindi po kasi, ano eh. Ano po guys ang mukha? Ha? Ang mukha ko parang ano pa no? Parang bagong gising talaga. Wait lang, mag-ayos nga ako. Hindi, mahal naman maliligo. Naligo na ako kagabi, be. Wala na akong damit. Kaya maganda lang pag naarawan. Char. Maganda pag naarawan. Mag-ayos muna tayo. Ang pangit ko pala. Ito na naman tayo. Hindi naman makahinga ng maayos. Wala. Guys, wala tayo. Dito muna. Nicki Minaj. Ayan, maglalagay lang naman ako ng cream. Malinaw ba? Pangit ko. Tapos maga yung mata ko. Ba't maga yung mata ko? Puyat siguro. Puyat. Magkita tayo ng konting sunscreen para medyo malighten yung face natin at hindi medyo haggard. Kaya na pa pala sila din. Grabe, alas 8 na. Grabe talaga ako guys matulog. Kapag ako natutulog para akong mantika, kahit maingay yung paligid, hindi ako nagigising. Kanina lang ako nagising nung pagbulabog sa amin ni Kuya Vince. Medyo maaga pa yun eh. Alas 6 ata. Tapos nagising ako noon. Tapos lumipat ako. Dito ako sa kuratag. So baba sa may sahig. Tapos wala na nakahiga dito sa may hinigaan ni Chin Chin. Dito ako natulog ulit. Diyan ako nahiga. Tapos malamig. Nilalamig ako. Kaya naghanap po kanina ng kumot. Walang kumot. Kaya, ayan. Nakatulog pa rin ako kahit nilalamig. Sige, maglagay naman tayo ng konting blush. Nakakaya sa sponsor kila Kuya Roy tsaka kila Kuya Bern. Alam niyo ba, kahapon, hindi ko sila masyadong ma-approach. Kasi, hindi man sila, like, siguro close na sila ng mga angels dito.
Kaya hindi masyadong parang nag-approach sa kanya. Kumbaga parang ano lang, casual lang. Tapos ako parang, di ba, first time ko sila ma-meet. Parang ginagaya ko rin tuloy sila. Kasi baka nahihiya ako na baka sabihin palagi kong, ina-approach yung sponsor. Kaya nahihiya ako. Nahihiya ako kasi baka pag nag-dive ako, tapos pumasok si Kuya Bern, sabihin na ini-snub ko siya or sila. Kaya kanina, ako na lumapit. Nakakaya kasi. Bait pa naman yun. Ayan. Paglabas ko dun, ay! Oh, nag-fresh. Medyo maga lang din yung mata. Bakit maga? Parang sumingket. Char. Sumingket? Bakit sumingket? Tao here. Labas tayo. Oh. Dapat yung naiinitan lang ako kasi parang maganda ako pag naiinitan. Huy! Yan, ganyan lang. Parang mas nag-glow ako kapag ang galing. Nagluluto si Ate Mayang. Hey! Naligo kayo. Naligo dagat? Naligo na po. Ikaw, alati. Nag-sunburn ka na. Magiging ang ano nga eh. Hindi na ako maliligo. Baka matutong ako. So guys, prepare na po dito yung pagkain. Tapos, dito muna ako sa dagat. Hindi ko pa nasilip yung dagat ngayong umaga. Silipin muna natin siya. Kasi baka mas maganda siya sa akin this morning. Uy! Ganda. Yun ba yung bato na inakyat namin nila Ate Rica tapos ni Ate Angge nung una namin pumunta dito? Parang yan yun. Kasi yan lang yung bato dito eh. Parang ang lapit sa tubig. Low tide kasi. Ay, madaming naliligo. Dahil kagabi pala may mga tent dyan. Tapos may nag-bonfire. Bonfire doon, bonfire dito. Kami lang yung walang bonfire, guys. Eh kasi wala naman kami luluto eh. Nagluto sila ng marshmallow. Ayan. Tapos dito din naglagay din ng meron din silang dalang tent eh. 2. Pero hindi ata sila dyan natulog, I think. Mag-ano tayo sa tubig? Maganda sanang maligo yung pinaka maaga pa. Like 5:30 ganun. Ay, maliwanag na ba yung 5:30? I mean 6 AM. Ganyan. Malamig yung tubig. Kagabi sana maliligo ako. Eh kaso, ang layo ko na pero ang babaw pa rin ng tubig. Tapos, yung water warm siya, pero yung hangin sobrang lamig. Kaya talagang hindi na ako nakapagligo sa dagat, sa CR na lang. Tapos ngayon, hindi na ako naliligo ngayong araw dito sa dagat. Kasi tanghali na din naman. Tapos wala na akong damit. So, ayun sila. Kahit nandun ko sa malayo, mababaw pa din. Pag umabot dito yung tubig, syempre, pagdating dyan, malalim na. Ayun.
sa baba. Ang tagal ko doon, tapos ayun, tapos na silang kumain. Hindi po ako nakakakain. Uy, di ka kumain na. Sige lang. Tapos ayun sila. Ha? Extra na to siya. Di ka pa malakad nakikita dito. Wow, sige. Ayan po, passport po na ano ni Bicolana. 1 million views po to. Sure yan. Oo, 1 million views yan. Yan, pag makita mo ako sa vlog. So yan guys, ayan. Pagtaas na yung Kumakain pa sila. Sino gusto ng mango shake? Sige nga, taas. Oh, isa pa daw, taas kamay daw, yung sino gusto ng Graham. Wala na. Ah, saan meron ba? Ay, kaunti. Ikaw Palawan. Ate mo yung ano gusto mo? Graham. Kung meron. Taas kamay daw, Rawi. Taas ka na ng Ay, isa pa. Oh, meron pa doon. 6, 8 na lang, Ben. Dad! Wow! Di niya ako sinama sa bilang eh. Nakaganito kasi ako. Dali! Okay mo to! Hindi ba? Tama na po. Yellow color. Dito tayo tumambay kay Vince Tots. Ayan o. Hello. Ay, kamusta po May kayong lahat? flash. Oh. Ba't bihira kayo mag-ano? Hindi ka masyado nag-upload. Siyempre. Busy? Yan, busy-busy yan. Bablog din po siya. Buhay pa din yung ano, handle. Grabe talaga si Sa kanya BG. yan, di ba sa'yo yan? Ilang taon na yan. Magto 2 years na to eh. Sige lang. Maingat siya sa gamit. Yan lang ibig sabihin yan. Tsaka nag-iisa lang kasi yan. Kung may iba yan, syempre, papalitan ko yan. Ah, Joke. itong ano na to. Yan yung dati kong ginagamit. Very helpful po din kasi pag napapahaba pa baga siya. Oh, di pa rin siya nagsasabi. Oh, napapahaba siya. Ay. Yan. Binubo ko Ba't lang tong nandito vlog. ka? Ha? Ba't nandito ka? Mainit Nag-iisa din. ka. Mas masarap dito magtambay. Oh, sila. May Graham man ang gabi. Ano to si Ako Balik? din! Oy, si Bicolana daw! Si Bicolana! Gusto ko din. Si Ayun, Bicolana. may Graham ang gabi. Si Becky daw, si Becky. Graham. Akala ko nagjo-joke si Badut. Meron pala talaga. Yan po, may artista po akong katabi. Artist. May artista akong katabi dito. Hindi, ini-enjoy ko lang tong camera ko. Bago? Oo. Sarap. Ano, Vivo? Vivo, ano yan? B60. Sarap. Yung model. Mahal yan. Mura lang. 30k. Ha? 30k. Mura lang sa may pera. Saan Uy, all may B70. pera? Yung B70 ang mahal. Gano'n yan? 31. Ano to? 1k lang. 15 to eh. Ah, 15 no? Pero Oh, mas maganda seryoso? yan. 15 lang yan. Oh, bagong labas. New model. Maganda camera. Malinaw. Yun know. Tsaka kahit ano siya di maalog. Ah, yung kamay mo lang yung maalog, mga ganun. Oh, pero pag sa camera na hindi. Ayun. Lumalaki na si video. Tumatandaan na. Matandaan na. Iba yung aura mo ngayon kaysa nung dating punta mo dito. Bakit? Ano yung dati? Hindi ko alam. Ano yung aura ko ngayon? Na-stress ka yata ngayon. Joke lang. Akala ko mas maganda yung ngayon kasi Ha? yung dati. Yun pala mas worst pa kasi yung dati. Ay, Yung sa Bingo Graham. baka sa damit lang. Ah, ginagawa pa. Ah, sa damit. Oh. Baka sa damit Malaki lang kasi kaya yung damit. kaya malaki sa tignan. Ang taba ko tingnan. Depende sa damit, guys. Oo. Yan yung tinatawag na fashionista. No. Bagay. Hindi nga sa akin bagay. Depende nga sa damit, nakadepende sa damit ang Depende ganda. nga sa damit. Oh, grabe naman yan! Sa damit. Sanay na din yan si BG. Asan yung akin? Nakasama. Grabe talaga to. Wala. Iba talaga pag nagagalit si Badet mo. Ikaw kasi. Ganyan siya. Buking ka pa. Tumasok ko ng kamay, Ganyan be. siya. Binubuo niya lang po yung vlog niya. Binilang niya ako. Dito ka nga. Bakit? Tabi nga daw kayo. Ay, wag! Nakakahiya naman. Dito, masyado siyang ano, haggard. Masyado siyang maganda. Kaya po yung dalawa. Huwag ka dyan. Di na kayo nag ano, halos simple yung katawan. Simple? Ayun ang mangga.
Saan ba Oh, nakatawa? mangga daw. Ayun mo. Wala, di pa ako kumakain. Di pa daw kumakain eh. Ah, paras pala kayo diet. Hindi ka my God. Diet. Wag ka dyan, be. Wag ka. Nakakahiya. Hindi, be. Babalik pa yan. Umikit ka nga, no? Oh, ba't mo naman tinun? Ano ba Kasi yan? yung difference lang. Ganyan ka Guys, magdagulan. manyakis. Manyakis siya. Ayun na yung video. Ay, manyakis. Oh. Naninilip. Hindi. Yeah. Kasi, di ba naka-short siya, tapos umitim yung part na walang short. Tapos sinina ko lang yung... Ay, malamang. yung difference Maputi niya. yung... Hindi, I mean, kung talagang grabe yung initim mo. Kaya nga, maitim talaga yung tingnan mo. Kahit Ba't di ka naligo? Oh, wala na akong damit. Oh. Ah. Oh, grabe yung initim mo. Grabe nga, oh. Okay lang yan. Tingnan mo naman, oh. Di ba? Mabilis ka lang naman pumuti. Hindi rin. Mabilis bumalik. Hindi na yung puputi. Ay, bakit? Sino nagsabing hindi? Palagi kang ibibilad ni Kuya P. Lagi naman kasi ako nagmamotor. Ayun, sana all marunong magmotor. Ay! Alam ko na, wag ka magmamotor. munang umuwi. Magra-rides tayo. May long quiz kami. Oh. Mamaya na lang yung long ride. Mamayang hapon. Oh, pupunta daw New Zealand eh. Uugo na kasi ang pasok ko. Kasi magre-review pa ako. malapit pa Anong naman oras yun. pasok mo? 11 a.m. Ay, bukas Kailangan pa naman. dapat bukas ng maaga makapagbiyay ako kung dapat. 11 bukas, pasok mo. Oo, 11 a.m. Mamaya pa naman yung ano. Mamaya nga, ay kasi nga baka, syempre baka umuwi. Gabi daw sila, umayang gabi daw sila kayo bang biyahe. Hindi, makaka-jamming pa. Makaka-jamming. Punta daw ng, New Zealand. sarap nga mag-ibig. Magano? Sarap mag-ibig. Di ka pa pati nagbihis. Maligo, magbanlaw ka na. Wow. Magsiswimming pa ako sa swimming pool. Lovebirds. Oy, broken ako. Mali daw ako madigdi sampang ko. Wag na, Kois. May inaantay ako. Binubo ko lang nga itong bag ko. Nag-enjoy nga ako sa camera. Oh. Porket kasi bago yung cellphone bago niya. nga daw. Porket nga yung... Hindi sa bago. Ina-enjoy ko talaga yung camera. Sana all ini-enjoy. Naninibago yarn. Uy, bilad na bilad naman ako dyan. Mas Sunbeating lumalabas, nga. mas lumalabas. Sunbeating nga. Mas lumalabas yung ganda ko kapag nabibilad ako. Wow, sana Sunbeating. all. Magpapatan na lang. Magpapatan na ako. Nananawa na ako sa kulay ko. Ha? Magpapatan. Ano ako. Morena. Palit tayo. Morena color. Isang araw lang yan sa dagat. Maghapon. Namula. Sunburn. Bakla sa mukha. Asan yung bingo graham ko? Wala pa, nag-ano po? Hindi pa pala ako kumain tapos mamalamig. Kumuha na ako ng pagkain para mamaya makakakain ako ng bingo graham. Kumain na kayo nun? Mag-bingo graham ka na? Ba't parang... Bingo graham or ano? Mango shake. Ah, shake yun. shake. Oo. Yun na din yan. Kain guys. Kumain na daw sila eh. Kumain ka na? Kakasal tagal yun. Nakalimutan ko, be. Napasarap yung May ano, kilala ko sa muni-muni ko. Ba't kasi pinapakilala mo kayo umaalis? Dito kasi, si Enjoy. Enjoy si Chen. Hello, Patola. Upot Karabasa. Palawan pa, di mo pinakilala. Palawan, di pinakilala. Kapatid, Medyo mainit sino na. mas natanda sa inyo? Pang ilan siya? Dalawa lang sila. Dalawa lang kayo. Kami sana, apat kami. Kaso lang tayo isa. 9:50 na lang umaga. 10. Namatay buhay na siya or nasa ano pa. Buhay na siya. Kasi di lang umabot ng 1 year old. 8 months pa lang siya. Na, ano. Ano siya ni Lord. Which is napaka-sakit para sa parents. Yung pinaghirapan mo, yung sacrifice mo, ilang months mo dinala, 9 months. Napakahirap ka yan, magdala ng 9 months. Tapos pag-aalagaan. So yan na guys yung ating shake. Mango graham. Kenol.
daw to, kuya? Ito na to? Gusto ko ng malamig eh. Inuubo na. Ano to? Ice cream? Parang siyang taho. Kanina naamoy ko parang taho. Hindi. May graham talaga siya. Yung ano, flush. Ayun. Taste test. Kung masarap nga ba. Kumulo ah. Sarap. Sarap? Sarap. Ang sarap din sana yan na ice cream. Ano-ano na lang. Ano ba sa stud? Magkaiba na kasi yung cup. Wala nang ganyan na cup. Dito na lang kulipin. Uy, tumingin ako. Si Tilo yung cameraman ko. Tumingin pa rin sa akin. At least tumingin sa'yo. Para tingin sa'yo. Dapat di markinan, hindi para wala na. Go lang po, comment. Hindi na daw siya maliligo. 33 na thumbs up, thank you. Kasi ano na maliligo. 44 na naka-tune in. Low tide. Alis na nga ako. Nakikita ka lang. Hindi natin mo ako. Go, go lang, comment, comment. Anong kamay mo na yan? Bye-bye. Kuya na. Si Tilo. Bali. Ayun guys, maraming salamat po kay Kuya Bern, hello kay Kuya Bern, at saka kay Kuya Roy po. At sa buong team, ayan, uuwi na kami, pero kanya-kanya ng, Uy, ano, hindi ko nang ay, vlog ko. Salamat ulit sa vlog ko. Thank you so much. Thank you so much kay Kuya Bern, kay Kuya Roy, at sa Team Paway. Pero kung hindi ako pumunta dito, hindi ko alam na may outing sila. At least buong vlog mo.